my God. Grabe, ang tanga-tanga ko. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Habang naglalagay ako ng mga accessories, nag-aayos ng kotse, sa labas, kanina, yung kapitbahay ko, si Mang Ronnie, sabi niya, meron ka na bang dashcam? Sabi ko, oh my God. Bumibili ako halos lahat ng available accessories sa kotse, pero hindi ko naisip, as in, super hindi ko naisip na kailangan ko ng dashcam. Napaka-ano ko, diba? Confident mag-drive, walang dashcam, walang recording. Drive lang! Carry lang! Ano ba? As in, super nakalimutan ko talagang mag-invest doon. And when I checked online, medyo pricey siya. Compared versus dun sa mga pinamimili ko na items, medyo nasa lower end lang. Nasa 600 below, ganon. Eh, yung dashcam kasi, kung gusto mo yung original, nasa almost 2,000 plus. And, ayun, napaisip ako, may extra budget pa. May extra money pa ba ako para mambili doon? Sabi ko, oh my God. Grabe, ang tanga-tanga ko. Gosh. So, ayun, nag-search ako online, Lazada. Habang nagbabrowse ako, napaisip ako, sabi ko, meron pala akong action cam. So, ayun, hinalungkat ko siya. And nakita ko, asan ba? Ito. Tadin! Ito ay ang Supremo1. Ito yung ginagamit ko pag may out of town, may swimming, anything na, adventures out of towns, ganon. So, ayun, naisip ko, pwede pala to itry. So, naisip ko lang, pwede naman siguro siyang gawin. And nung nag-search ako nag-Google ako, nag-YouTube ako, may ibang drivers na ito yung ginagamit nila. Sineset lang nila as yung video na loop. Kung ang meron lang ako is yung extra ko na phone holder. So, ang ginawa ko, tcharin! So, nilagay ko yung mount dito. Extra ko to kasi meron na akong phone holder sa manibela. So, I will insert a video here of the items that or the resource that I have at paano ko siya ginawa. Okay? So, for the meantime, na wala pa akong enough resource, enough cash available pang bili ng dashcam, eto muna. This will suffice for me. Eto siya, ganyan siya. Naset ko na rin siya as a pang car. Nakaset up na rin siya for video looping every 5 minutes. Eto lang. For the meantime, gagamitin ko. But yes, I will definitely buy a dashcam kasi protection mo yon during accidents and collision. Pwede mo siyang gamitin as evidence sa car insurance mo. Yes. Na bigla lang akong nataranta nung tinanong ako nung kapitbahay ko na kung may may dashcam. Yun. So I, tried to record this one. But yeah, minadali ko to. And yes, siguro pwede pa naman. Hindi pa nakikita ng kapitbahay ko to eh. Pag nakita niya to, baka magtaka na naman siya. paano ako naka-come up ng ganito? Thank you so much, guys, and you have a great day.